Ang mami na ang bumibili at nagbebenta! Ang lamig naman. Grabe talaga yun si mami. Paano niya nagawang utusan ako sa ganitong kalamig na panahon? Wow, ang init naman! Naku po! Nagutaw kay mami, nagkakapos ko yung pera! Ilabas mo yun! Ibalik mo sa akin ang pera! Pero imposibleng maibalik sa akin yun! Mali yung ginawa ko. Ano sasabihin ko kay mami? Nahulog ko yung pera. Merong kumuha sa pera. Binigay ko yung pera. Siguradong hingin sa akin yung pera. Paano yan ngayon? Doraemon! Ha? Nandito ka na pala? Teka, anong ginagawa mo? Naisip ko ibenta yung mga hopium mong buko. Ang dami ko kasi nabili. Hindi kasi ito pwedeng basta na lang itago. Masisira kasi. Ito ang makinang bumibili at nagbebenta. Makakabili ako ng kahit ano mula rito. Ha? Merong lumalapas na pera? Makakabenta ka dyan ng kahit anong bagay. Yan ang tinatawag na buy and sell machine. O kaya naman, pwede rin vice versa. Itong kape na to, pwede mo ba itong ibenta dyan? Nagamit ko kasi yung perang pamalengki ko eh. Ah, ganun ba? Ba't hindi mo subukan? Eto, ibibenta ko na! Wow! Bumalik yung 100 yen! Ang galing na machine na yan! Sige, alis muna ako! Eto na po, mami! Mabuti naman! Hindi ba kayo bumilib sa akin? Ang galing ko, hindi ba? Oo na, magaling ka na! Ayos! Mapapakinabangan ko yun! Oo nga, mabibenta ko yung mga gamit ko na hindi na mahalaga! Ah, bakit? Ano yun, Nobita? Pwede rin ba ako magbenta ng sarili kong gamit, ha? Oo naman, pero ibabase ang presyo nun. Depende sa kalidad ng ibinebenta mo. Ganun ba? Sige, ito na lang comics book na to. Ilang beses ko na to nabasa eh. Ah, ang dumi naman yan. Pag binenta ko to, may lalabas na pera. Tapos gagamitin ko yung pambili ng bagong comics. At kapag nabasa ko na yun, ibibenta ko ulit. Kahit ilang beses ako magbenta. Gagana kaya yun? Baka hindi. Sa palagay ko, gagana ng ganun. Bakit ganyan? Bakit 10 yen lang? Eh, paano naman kasi puno ng alikabok yung binenta mong comic book. Pagkatapos, kusot-kusot ang karamihan sa mga page nun. Di bale, marami pa naman akong libro dito na hindi ko na kailangan. Yan. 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 Ang saya! Kumita ako ng 360 yen! Sige, salamat. Ayos, sa wakas. Matagal ko lang tumbilin to. Tingnan mo, sinabihin ito. Nanggaling siya sa bookstore. Ito na, naman yan. Patingin, patingin. Ayoko, hindi pwede. Huh? Marumi kasi ang kamay mo eh. Tignan mo. Magigas ka muna. Hindi naman marumi ang kamay ko na bita eh. Kailangan lagyan ng cover. Alam mo, napansin ko lang para masyado ka yatang excited sa bagong libro na yan. O yan, pwede na itong basahin. Halika, magbasa ka na. O, baka makusot. Teka, hininga mo! Nakakatawa talaga! Tumatang si kilaway mo to, Raymond! Yabag mo naman! Nakakatawa talaga! Ang ganda ng kwento! Ngayon naman! Yan! Ibenta mo yan! Magkano kaya maupo akong pera doon? Wow! 360 yen! Ang galing! Bumalik lang yung pera ko! Ang galing na makinig ka! Sige, salamat! Nakabili ulit ako ng bagong comic book! Ha! Tingnan mo si Nobita! Galing na naman sa bookstore! At may dali na naman siya comic! Hoy, Nobita!
Kayo pala tamulan! Alam mo, Nobita, parang ang talagang sira! Ba't dalawang beses ka akong bumili ng comics sa isang araw, ha? Ah, yun ba? Ewan ko, pero sa palagay ko, sa loob ng araw na to, mababasa ko ang lahat ng comic book na gusto ko. Tulad nito. Mabuti kung ganun. Ipahira mo muna sa amin to kahit sandali. Teka, sandali lang. Madamot, ipahira mo sa amin. Ayun, ayaw mo kasi. Ayaw mo kasi magpahiram. Ayun. Ang sama naman niya. Nabita? Anong problema? Wala naman, bakit si Shuka? Eh kasi Nabita, gusto ko nang kunin yung libro na pinahiram ko sa'yo dati. Kailangan ko na kasi eh. Yung pinahira mo? Nalagay ko yun sa makina! Sa makina? Huwag mong sabihin na nawala mo yun! Hindi ko nawala! Libro mo yun! Oo, alam ko yun! Magkita tayo mamaya! Ano ka ba naman, Nabita? Ano siya gagawin ko ngayon? Tulungan mo ako, Doraemon! Tulungan mo ako! Sandali, sa tingin ko, pwede mo pa yung makuha muli. Talaga? Pwede ba? Pero makukuha mo yun kung babayaran mo yun ng mga 10 beses ang halaga ng binenta mo. Ano? Ang laki! 10 beses ang halaga? Nung binenta mo yung libro ni Shishuka, magkano ba yung halaga nun? Medyo mahal yun. Bago pa kasi ang librong yun eh. Mga 260 yen yata. 260 yen times 10 is equal to 2,600 yen. Ilang kailangan mong bayaran? Masyado malaki yun. Saan ako kukuha ng ganong kalaking halaga? Gumawa tayo ng paraan. Yan, subukan natin yung sirang libro. Nakuha niya lang. Paano na to ngayon? Wala na talaga akong pag-asa. Bakit naman kasi ako ganito? Bakit wala akong kwenta? Malas pa! Ano ka ba? Tumigil ka nga. Alam ko na. Sandali lang ha. Ayun, nakita ko na siya! Mga lumang diary at magazine to. Ito na lang ang ibebenta natin. Pero sa tingin mo ba, sapat na ang mga yan? Hindi ko alam, pero wala namang masama. Susubukan natin, hindi ba? Ano to? Ba't nagbabasa ng ganito si Daddy? Wala na tayong panahon! Ang laki! 3,000 yen! 3,013 yen ang kinita natin! Hindi ako makapaniwala! Ang laki ng kinita natin! Nagkaleg! Paano nangyari yun? Pasensya ka na kung ngayon ko lang naisolito. Ito na ang libro mo. Ayos! Nagawa ko na naman makalusot! Ano naman yung binubulong mo? Wala! Huwag mo akong pansinin! Bahala ka na nga! Bakit wala yun rito? Nandito lang yun ah. Ano bang hinahanap mo dyan, Daddy? Ha? Nakita mo ba yung magazine dito, ha? Anong magazine? Wala. Hindi yun importante. Halina kayo, magmerienda na tayo. Apo! Wow, happy ang mundo! Nakakapagtaka. Mga lumang diary at magazine lang naman yun ah. Bakit ganun kalaki? Ay, sa magazine na yun doon ko inipit yung ipong kong 3,000. Nasaan na kaya yun? Daddy, may problema ka ba? Wala yun. Wala akong problema.